What's up mga Lodi? Good day sa lahat. So update tayo sa Karastar. May na-tweet sila nung kahapon nata to. Ngayon lang ako nagka-oras na mag-edit. So eto, yan about sa NFT auctions nila. So yan, nagpasalamat na sila. And then magkakaroon daw ng official launch sa December 5. Yan. After the beta testing, you already understand the combat. Yan na. So yung mga tao nagkaroon na ng idea kung paano siya i-breed, paano maglaban yung mga karas. And our NFT auction can bring great benefits to players. Yan. So sabi niya, magbibigay raw ng benepisyo. So ano ba yon, yung benefits na yun? Then dun sa auction nila, may 26,997 Genesis karas in the auction. They will be the mining power of the karastar. So parang itong 26,997 karas na i-release nila sa auction, and ito yung talagang mga sinauna at saka kumbaga yung mga matataas na uri ng kara pets. So either sa normal siya or rare or super rare. And may pa siya, siguro baka may additional pa siya na purpose dahil yan pa lang yung gagamitin na sa auction. Yan. So next tayo. Yan mga Lodi. So our NFT auction will be counted in 2 rounds. So magkakaroon ng December 1st tsaka December 3rd. So December 1 and 3, dalawang araw yan, auction. So total number of mystery box, so 26,997 mystery box. So nasa box siya. O yun, sinabi niya nasa box Genesis Kara. So Genesis, ibig sabihin sila yung mga pinakauna yan, unang breed ng Kara pets. Then auction turn 2. So yan, the first auction at 2 o'clock for 1400 military time, December 1st, sells 9,998 karas with 0.32 BNB for each one. So isang kara po mga Lodi sa 0.32 BNB, approximately nasa 9,000 pesos yan. Ang price niyang BNB na yan sa pesos, 9,000 pesos. So isang pet dyan is 9,000 pesos. This round is only for the buyers on the whitelist. So yung mga naglaro po, nag-download nung beta, may parang alam ko may nilabas silang date kung kailan mag-register para masama yung pangalan mo, yung account mo sa whitelist. Yun, para makakuha ka na itong 0.32 BNB, yung discount na yan. So 9,998 karas. So mga Genesis breed yan yung mga isa sa mga legendary pets. So the second auction is same, 14th or 2 o'clock ng December 3rd UTC, sells 16,999 karas. So ito, mas maraming karas na i-release nila, pero ang price niya is 0.35 BNB for each one. This round is open to all registered buyers. So ito yung kahit wala ka na sa whitelist, basta yung mga naka-register, mga nakapaglaro, yun na yun, pasok na kayo dito, makakabili na kayo. If you are searching for a better price for our lovely NFT, please be sure participate in the whitelist verification before the auction. Yan. So kung gusto mo rin ng better price, yun yung pinakaano nila. Siguro para malaman nila kung ilan yung papasok. Kasi mas mababa yung offer doon. Can increase your chance of getting a high level NFT. So NFT. So mas malaki yung chance mo na makakuha ka ng NFT. The whitelist registration is a special reward for the players who spend time and energy in the game. In the beta testing, yan nga yung sinabi ko kanina, yung mga naglaro nung beta test or player who made suggestion during the beta period. Yan. May mga contributor who built Karastar community, help us. Yan. So ayan na, sinabi na dyan mismo, malinaw na. Then next natin ito. So pag nakapaglaro ka ng beta test, ang step 1, yan, apply for the whitelist qualification. So magkakaroon ng ewan ko na, so siguro November 27 na may link silang bibigay hanggang December 1st to participate in the whitelist verification. Yung whitelist Lodi, yan yung mga discounted na. So 0.32 yung offer nila na Kara pets. It's like 9,000 pesos per pet starting. And then sa second day ng auction, 12,000 na siya. So may 3,000 na discount
dun sa whitelist verification, yung mga nasa whitelist na ano nila, na auctioners nila. So please participate in our auction on time. For more details, please pay close attention to emails and official channels. Yan, bantayan nyo raw yung website nila. So pagkapasa mo, i-review pa nila, then maghihintay ka ng letter sa kanila kung pumasa ka doon sa whitelist na yon, whitelist verification. So magkakaroon ka ng discount doon sa first day ng auction. So ang laking difference rin, from 9,000 to 12,000, so may 3,000 kang difference. So yan, scroll ulit tayo. Then meron tayo dito step 3, retweet the post about NFT auction plan on Twitter. Ayan, follow ka sa Twitter, then tweet mo lang yung NFT auction plan nila, then register your BSC wallet. So ito na yung smart chain wallet natin, yung BSC yung gagamitin sa official na launch ng game. So ito na yung sureball na may pera na to, pampalit ng pera. Kasi yung dating ginamit is Kara test network lang. Yun yung sa beta test nila. So itong BSC wallet address, may video rin tayo niyan kung paano siya gawin. Check nyo na lang yung mga recent videos ko. And then if you are failed to pass the whitelist verification, not eligible for the first round auction, you can still participate in our second round. So may second round, ayun na nga, yung day 2. Mga hindi nakapasa, baka makapasok na kayo dun sa second. Baka yung nila, yung official launch nila sa December 5th, baka mas mahal pa yung Kara doon. So expected more than 12,000 na siya. Ito wild guess lang rin mga lodi, pero ito yung naintindihan ko dito sa nakasulat dito. No additional registration is required. Buyers who participate in first round will not be verified in the second round. So yung mga bumili na nung nasa first day of auction, hindi na sila pwede dun sa second day. So 1 BSC address corresponds to 1 whitelist. So isang address ng BSC, isang whitelist. Yan mga lodi. So register your BSC wallet address, yan, complete verification. So yan nga po yung BSC wallet smart chain. Sa metamask, i-register nyo yung BSC wallet. And makikita nyo po sa videos ko, recent videos. Kinapasok ko. Sa recent videos ko, check nyo lang, kaya ilalapag ko yung link sa description box para makapag-ano na kayo, makapaghanda na kayo ng smart chain wallet nyo sa BSC. And then gagamitin nila dyan, nakalagay na dun is like UMY token, and then may Kara token, and tsaka yung BNB. So panigurado BNB yung gagamitin mo pang purchase ng pets. So kung dun sa sa Axie yung ginagamit nila sa Ethereum, yung wet, eto naman BNB na. Yan. So yan mga lodi, sana may natutunan uli kayo dito sa channel natin. And hit like, share, and comment lang kayo pag medyo may malabo. Try natin sagutin. And ako kumukuha lang rin kasi ako ng tips, sagot dun sa isang global admin ng Karastar, kay K1, kay Boss K1. Shoutout sa'yo lodi. And may guild na po kami, yung si Karastar Margarine Guild. Ayan, abangan nyo po yan. Nung isang araw, nasa 40 members pa lang kami. And then now, nasa almost 700 members na kami. Doon na po, may mga managers na po waiting doon. May mga scholars na rin na waiting. So, inaabangan lang namin kung ano yung magiging setup doon sa Guild Scholarship Program ni Karastar. And nakapag-apply na rin kami ng application namin doon sa Guild Scholarship. Inaabangan na lang namin kung ano yung magiging feedback from Karastar. So ilalagay ko na lang rin po yung link ng group namin. And ciao sa lahat, and God bless.